Kaibigan, marami pong salamat at ating pong ipagpatuloy ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Salamat po sa panahon na willing niyong i-Google upang makinig at pagbulay-bulayan natin ang kanyang salita. Nawa patuloy kayong pagpalain ng Diyos. So ang ating pong pinag-uusapan is about our enemy, which is this Satan, the devil. And sabi ko nga po, one of the thing that we need to realize is kung paano maging tayo ay vigilant, kung paano maging maingat ang isang Kristiyano, kung paano maging attentive tayo, maging conscious tayo sa tactic ng ating kalaban, because he has so many wiles, the wiles of the devils, and sa maraming paraan gagamit po ang ating kalaban. Kaya nga po maging maingat po tayo, buksan po natin ang ating mga mata at patuloy tayong humingi ng tulong sa Diyos upang tayo po ay bigyan ng Diyos ng lakas, kapangyarihan upang mapaglabanan natin kung ano man pong ilalagay ng ating kalaban, because we want to maintain our testimony, we want to maintain our witness, dahil marami pong nakatingin sa atin, marami pong as they've said, na there are people that they don't read the Bible anymore, but they read your life. Kaya napaka-importante po ng ating testimony. Kaya nga ating pong pagpatuloy po natin ang ating mensahe. Sabi ko nga po, we have to be vigilant, we have to be attentive, maging maingat tayo. Number one, because the devil is real. Number two, he wants you. That's what he tries to do to Peter. And there are a point na siya po ay somehow nagtagumpay dahil Peter denied. But thank God, Peter realized kung anong po ang ginawa niya when he denied the Lord Jesus Christ. The Bible says that he recognized yung kanyang pagkukulang, yung kanyang pagkakamali, and he wept bitterly because of what he had done. Ganon din po tayo, yun po ang pinakasusi upang ang isang Kristiyano manumbalik at upang muli siyang magamit ng Panginoon Diyos. Ang kailangan po lang natin gawin is not to deny or i-cover up ang ating kasalanan, kung ano man po ang mga naging pagkakamali natin, kung ano man po yung ating nagawa na hindi karapat-dapat, mga bagay na nakasakit or that grieves the Spirit of God, all we have to do is acknowledge, i-confess po natin, dahil ang Panginoon po, God is faithful and just. He's faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness. May mga pagkakataon po sa aking buhay na ako'y nagkamali, ngunit ang Panginoon po ay napakabuti ng Diyos. Gusto ko pong sabihin ko sa inyo na napakabuti ng Diyos na pwede pala tayong bigyan ng pagkakataon na magamit pa at patuloy tayong gamitin kung tayo lang ay magpapagamit. So, ang susunod po na points is, hindi lang po ang ating kalaban ay totoo, hindi lang po na kayo gusto ka ng kalaban na masira or ikaw ay magkamali, kundi pangatlo, what does the devil want you to do? Ito po ang gustong gawin ng Panginoon, ng ating kalaban. He wants you to drift away. Lumayo sa paglilingkod sa Kanya. Marahil, may mga kaibigan tayo na before, they are so on fire in serving the Lord. They're so active in going to the church. Involved sila sa choir, involved sila sa soul winning, involved sila sa Bible study, involved sila sa visitation, maraming mga ministry na sila ay involved. If you remember, nung ikaw ay maligtas, nandun yung eagerness, nandun yung fire, nandun yung tuwa, kagalakan na ikaw ay nasa tahanan ng Diyos. Ngunit, may mga bagay na dumating sa'yo at you started to drift away. Tandaan mo, mga kaibigan, kapatid, dito po ang gusto ng Panginoon sa'yo, that you will drift away from the church, that he wants you to drift away from your Bible study. At pag nangyari po yan, sasabihin ng kalaban, look at him. Pag na-miss po natin yung church, once,
Pwedeng maging twice yan, pwedeng there are times na finally, ayaw mo nang magsimba at ano ang sasabihin ng kalaban? See, I've won. Nawala ang kanyang influensya. Dahil ito po ang gusto ng ang ating kalaban na mangyari, mawala yung influence natin. Remember this, there are thousands of Christians like this today. Marami pong mga Kristiyano na dati napakasigasig maglingkod. Napakasigasig nila, nandun yung init. But inalaw po nila yung nangyari sa kanilang buhay, naging adlang ito. At nawala na sila sa tahanan ng Diyos. They gave up everything. And they lost of their witness to Christ. Their testimony. And they have been weakened. What happened when we drip away from the church, from the fellowship? Ano po ang mangyari? Then we will disobey the command of God. Kaya nga po sabi ng Panginoon Diyos, forsaking not the assembling of yourself. Hebrews 10:25. Pag tinabi po natin ang church, kung hindi na po natin nakikita yung kagalakan, kung nawala na po yung desire natin na maglingkod sa Diyos, then mawawala po rin yung desire nating mag-serve. And we will disobey His command to witness. Mawawala na po yung ating influence. And this will bring reproach upon the cause of Christ. Sasabihin po ng mga tao, there is nothing to Christianity. Then you will starve your own soul and your spiritual life. And that is why the devil is glad when he can get you to drip away. Huwag po natin ayan na mangyari yon. Secondly, ano pa ang gustong mangyari ni Satan? He wants you to take it easy. Ilalagay po niya sa ating mga isipan na there's a lot of time. May mga pagkakataon pa, relax, enjoy your life muna. Yun po yung tinatawag nating magiging selfish na tayo. Remember, ang purpose ng Panginoon, kaya narito po tayo sa mundong ito is to testify we are the salt of this earth. Kung mawawala po yung savor ng salt, ano pong silbi pa ng asin? And the Bible says it will be trodden, apakan na lang ito dahil wala na itong saysay. Huwag po natin ngayon na mangyari ito sa ating buhay. Let us not put in mind and sasabihin natin we want to take it easy or may mga pagkakataon pa. Tandaan po natin in 1 Timothy 6:12, sabi po ni Paul, fight the good fight of faith. Meron po tayong battle. There's war nangyayari po ngayon and Christians should stand, Christians should fight dahil kailangan po ng mundong ito na katulad natin na ipapakita natin na may Diyos na mapagmahal, na may Diyos na kayang baguy ng ating buhay. And when Christian gives away to the desire for ease, then ang mangyari po, we will immediately lose the battle. How easy it is to stay in bed every Sunday and not to go to the church. How easier to give in to the flesh than to say no. You know, kung ito po ay mangyari sa ating buhay, then nagtatagumpay po ang ating kalaban. Pangatlo, He wants you to neglect your Bible. Ang salita po ng Diyos, ito po ang ating sandata. Ito po ang ating, ang salita ng Diyos, ito po ang nagbibigay ng lakas, ating buhay spiritual. At kung ito po ay ating isasantabi, paano po nating mapapaglabanan ang mga bagay na ilalagay ng ating kalaban? Kaya nga po sabi ni David, Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Tandaan po natin, ang salita ng Diyos ay napakahalaga sapagkat ito po ang magbibigay sa atin ng kalakasan when we feed our spiritual life. Dito lang po natin makikita na ito po yung sandata na magbibigay sa atin ng kalakasan. Ito po ang sandata na mag-avoid na magiging casualties tayo. So we must heed His word in our heart. Sabi po ni David,
Yes, we believe there are a lot of things na hindi pa natin naintindihan sa Biblia, pero tandaan po natin napakahalaga na patuloy nating pag-aralan ang Biblia. Don't let the devil divorce you from your Bible. I want you to take time to study the Word of God. Take time to put them and memorize them and meditate the Word of God in your life. Hindi lang po gusto ng kalaban natin na i-neglect natin ang Bible. He wants you to neglect your prayer life. Tandaan po natin, Satan trembles when he sees the weakest saint upon his knees. Ang pinakamagandang sandata na meron po tayo ay ang salita ng Diyos at ang panalangin. Tandaan po natin, pag dumating po sa panahon na tayo ay susubukan tayo ng ating kalaban, you don't have to fear or tremble. All you have to do is to kneel down and ask the Lord for His empowerment. Dahil I believe ikaw ay bibigyan ng kalakasan ng Diyos. We have an enemy. At kailangan po natin ng prayer. We can only defeat our enemy is through prayer. Napakahalaga po ng prayer. But Satan wants you to neglect your prayer life. Marahil may mga Kristiyano today, they are in that kind of situation. They neglect their Bible, they neglect their prayer life, they neglect church, they neglect their service to the Lord. Nakakalungkot po na may mga Kristiyano na nanatili sa ganung pagkakataon sa kanilang buhay or sitwasyon sa kanilang buhay. Don't let your life be in that position. You have to ask the Lord to help you. Dahil gusto ko pong malaman ninyo, ito ang gusto ng kalaban na gawin ninyo. He wants you to lower even your standard. He wants you to conform to this world. But tandaan po natin, as a Christian, ang isang tunay na Kristiyano, they will stand for what is right. They will fight for what is right. Dahil pag po tayo ay nakipag-compromise, ang ating mga kalaban, ang ating mga tao na sa piligid natin, ano po ang makikita nila, ang sasabihin nila, there's nothing difference between you and them. Kaya nga po, tandaan po natin, we must realize that Satan is trying to do all his best. Kaya nga sabi ni Paul sa bawat Kristiyano, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. And I want you to know how important is those words today. We're living in a world na marami pong mga Kristiyano na nakikipag-compromise. We have to show them that we are different because God make us different. We are the salt, we are the light of this world. Kaya nga ako po ay nananawagan kung may mga kapatiran tayo, mga kaibigan, mga kapwa believers na ngayon ay nanlalamig. Kaibigan, kapatid, hindi mo kailangan manatili dyan because the Lord wants you. He needs you to stand. He needs you to show to this world kung ano yung talagang purpose ng Panginoon sa buhay mo. Gusto ng Panginoon na tayo ay maging witness not only of His love, but ng Kanyang kaligtasan. We must show to the world, yes, kung titignan natin, the world seems that there's no hope, pero sa pamamagitan ng ating buhay, they will see the hope, they will see the peace, the joy, the love of God through us. Kaya nga, sabi ng Matthew 5:16, let your light so shine before men, that they may see your good works, and glorify your Father, which is in heaven. Paano po natin mapaglabanan ang ating kalaban? How can we defeat him? We can defeat him by staying close. Staying close
to Christ. We may defeat him by resisting him. James 4:7, sabi po, resist the devil and he will flee from you. Paano po nating magagawa yon? First of all, kailangan nating magkaroon ng close relationship sa ating Diyos. Kailangan po natin yung power ng Diyos sa ating buhay. We must allow the Spirit of God to empower us. We resist the devil upon the power of the Spirit. We can overcome him. Paano po natin mapaglabanan ng ating kalaban? By getting busy for God. Remember, the idle mind, is the devil's workshop. Kaya wag po natin ayan na maging idle tayo, maging busy po tayo sa paglilingkod sa Diyos, maging busy po tayo sa ating testimony, dahil ang kalaban natin, he's busy. As I've said before, he's searching, he's looking, whom he may devour. He's like a lion trying to search for a prey kung saan gusto niyang makita yung mga mahina. Yun po ang ginagawa ng ating kalaban. Huwag mong ayan na ikaw ang target ng ating kalaban. Kaya nga po, we must stand on the solid rock. Kailangan po nating hingin yung kalakasan. Do not allow the enemy to trick us. Remember, greater is he that is in you than he that is in the world. I believe faith is the victory. And we know that we can overcome this world. Kung tayo po ay mananatiling magtitiwala sa Diyos at humingi ng kalakasan. Marahil sa oras pong ito, may mga tao na nakarinig ng ating mensahe at nakita mo ang sarili mo dahil sa time na to nandun ka sa sitwasyon na ikaw ay nanlamig. Para marahil ang buhay mo ngayon as a Christian, nandun yung nawala yung influence mo dahil inayan mo ang kalaban na magtagumpay sa buhay mo. Nagkaroon ka ng panghihina, nagkaroon ka ng panlalamig, at nandun pa rin sa puso mo na gusto mong maglingkod, nandun sa puso mo yung passion mo na ikaw ay maggamit ng Diyos, ngunit sa isip mo, parang hindi mo na kayang bumalik, ikaw ay nahihiyang humarap sa Diyos. Kapatid, huwag mong ayan na sirain ng ating kalaban ang iyong puso, ang iyong isipan. I believe God is willing to use you. I believe God is willing to forgive you. All you have to do is acknowledge it. Maybe today could help you. Maybe ang kailangan lang po natin gawin is ask the Lord in a simple prayer. So, kapatid, kung ikaw ay nakikinig sa ating programa sa oras pong ito at gusto mong manumbalik, gusto mong magpagamit muli sa Diyos, tayo po ay manalangin. Ayan mong ipanalangin kita. Panginoong Diyos, ako po ay lumalapit sa iyo at nagpapasalamat sa pagkakataon na kami po ay ni-remind mo. Alam ko, Panginoong Diyos, na may mga pagkakataon sa aming buhay na kami po ay nadadapa. Alam ko, Panginoon, na sometimes bumibigay po kami sa tawag ng laman. Nandun po yung anger, nandun po yung lust, nandun po yung jealousy, nandun po yung envy, nandun po yung mga bagay, kasalanan na hindi namin dapat gawin. Ngunit dahil po kami ay nanlamig, and we cannot blame anybody, we just blame ourselves, oh God. That's why today, I'm asking you, Lord, na hipuin mo ang mga puso ng mga Kristiyano, mga kapatiran na nanlamig, na ngayon po ay sila ay nadapa at sa feeling nila hindi na sila makakabangon muli. Lord, remind mo sila that you're willing to give them a second chance
Because we know, Lord, you're not yet done. Hindi ka po hindi pa finish yung work mo sa kanila, and that you're willing to use them again. All they have to do is acknowledge. Kaya nga po, sa oras pong ito, nawa na buksan po nila ang kanilang mga puso at humingi ng kapatawaran, at acknowledge po nila ang kanilang mga pagkukulang at sila ay manumbalik. At tulungan mo sila, Panginoon, na magbumalik ang kanilang init, sigasig, yung passion po nila na maglingkod, passion nila na maging witness, at yung influence nila sa mga tao na nasa paligid nila, mga magulang, mahal sa buhay, mga kaibigan. Kaya nga sa Panginoon, sa pagkakataon pong ito, akin pong inihiling ang iyong habag. Lord, I pray for your grace. I pray for your mercy. Na sana, Panginoon, na i-reach out mo po at gamitin muli at hipuin mo sila. I believe, Lord, that they can still be used for your glory and for your honor. So I pray for them, Lord. Kaibigan, alam ko ang Panginoon ay napakabuti at bibigyan kanya ng pagkakataon. At sa mga kaibigan naman na gustong maglingkod sa Diyos at gustong probably may mga kaibigan tayo na hindi pa nakakilala sa Panginoon Diyos at gusto mong magkaroon ng relasyon sa Panginoon. Gusto ko pong malaman ninyo na ang Panginoon Diyos, mahal ka ng Panginoon Diyos dahil ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang upang ibigay niya ang kanyang katawan. Siya po ay napako sa krus ng Kalbaryo upang pagbayaran ang ating mga kasalanan. Mahal ka ng Diyos at gusto kanyang iligtas. And kung gusto mong tanggapin ang Panginoon Diyos, napakasimple lang po. Sumunod lang po kayo sa aking panalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, at aking pong ina-acknowledge na ako po ay makasalanan, at humingi po ako ng kapatawaran sa lahat po na aking kasalanan, at ina-acknowledge ko po na ikaw lang ang tanging makakapagligtas sa aking kaluluwa. Kaya sa oras pong ito, binubuksan ko ang aking puso at aking hiniling na ikaw pumasok. Tinatanggap kita bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Patawarin mo po ako, at muli salamat sa buhay na walang hanggan na ibinibigay, na willing mong ibigay sa akin. Ito po aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Napakasimple lang po ang pagtanggap sa Diyos. Ganun lang po ang kailangan natin gawin. Acknowledge lang po natin na tayo ay makasalanan, at ang Panginoon Diyos po ay willing na magpatawad sa atin. Mga kaibigan, salamat po sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin. Ating pong tandaan na ang Diyos is almighty, God is so powerful, and that God will always be with us. Mahal po kayo ng Panginoon, mga kaibigan. Salamat po sa mga tao na sa ating programa na tumutok, at nawa kayo po masumpungan niyo ang kaligtasan ng Diyos at pagpapala ng Diyos sa mga kaibigan, na sana po kayo ay nagkaroon ng pagkakataon na makita ninyo yung love ng Diyos, yung forgiveness ng Diyos sa inyong buhay. Gusto kang gamitin ng Diyos sa mundong ito, dahil marami pa pong mga tao na hindi nakakilala sa Diyos, pwedeng gamitin ng Panginoon ang inyong buhay. Kaya nga ako po ay nagpapasalamat na sa ganito pong pagkakataon, tayo po ay pwedeng ma-remind muli sa salita ng Diyos. Tandaan po natin ang ating kalaban ay totoo. Gusto ka ng kalaban na madapa, masira ang testimony mo. Ngunit tandaan mo, mas malakas ang Diyos. Kaya mong mapaglabanan, kaya mong maging pagpapala, at pwede kang gamitin ng Diyos upang magbigay ng kapurihan sa kanyang pangalan. Kaya magpatuloy po tayong maglingkod. At kung mayroon po kayong mga katanungan, pwede niyo po akong tawagan sa numero 97106654, or pwede po kayong mag-log in sa aming website, Bible Baptist HK.com. Inulit ko po, Bible Baptist HK.com. Makikita po nyo ang aming church, ang aming location sa Saiwan Ho, Hong Kong. At kung gusto nyo pong dumalaw, pwede nyo po kayong dumalaw. At kung gusto nyo po kaming makausap, tawagan lang po ninyo kami sa aming mga numero. Salamat po, at nawa patuloy kayong pagpalain ng Diyos. Mga kaibigan, mahal po kayo ng Panginoon Diyos. At kung hindi mo pa siya nakakilala,
may pagkakataon po kayong makilala siya. Mga kapatid, patuloy po tayong maglingkod habang tayo ay binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon na maglingkod, maging apat tayo at let us be faithful until the end. Kasi hindi po vain ang ating ginagawa. May pagpapala po at the end of time. So, salamat po. Maraming salamat sa mga sumabaybay. Binabati ko po ang aming kapatiran sa Saiwanho Bible Baptist Church, sa Saiwanho, at sa lahat po na aming mga membro. God bless you po at sana patuloy tayong maglingkod at maging kagamit-gamit sa pagpapala ng Diyos at sa kaluwalhatian ng Kanyang pangalan. So, maraming pong salamat. God bless you po, and I love you, we love you, and sana magpatuloy po tayong maglingkod. God bless, and thank you, goodbye.